mga gabi, adlaw, kita magsakripisyo pagduod nato sa mahal ginahan aron pagsugat sa pagkahimugso sa atong manlubos. O kinigsiyam nga dawn mas atong ipainungod sa atong pagkain, sa atong mahal nga inahan. Nga ihalad o ipaambit sa tamis nga yes ngadto sa anghel. Ug tungod di ana nakabaton kita o kaluwasan. Kung ato pamalandungan, dako kay kalamigitan ang managahan sa atong kaluwasan. Ngano? Natubos ka pinaagi sa putli na dugo ni Kristo. Tinuod din. Nasa 1 Pedro 1:20. Yang itubos kitang tanan. Kasi paagi sa pagtubos ni Kristo. Iwag may pagpugas sa dugo. Awag may pagpugas sa kasalanan, pinaagi sa dugo. Sa Hebron 9:22. O ang dugo ni Kristo, putli, balaan, mo'y naghidlo kanatong tanan. Ang dugo ni Kristo. Hindi magdugo si Kristo. Sa Hebron, Kapitulo 2, versikulo 14, mayroon na kita nakaanggit sa unod o dugo sa atong ginikanan. Maong usap si Kristo. Di dugo si Kristo. Ni Mama, Mary. O mo ito'y gamit ni Kristo pagluwas natong tanan. Wala nga di basta-basta ning mayhana. Nakatambog na po sa atong kaluwasan. Saktan na ninyong anong grabe kayo nagpasalamat sa Berhen. Tungod kay iya itong dugo kay si Kristo, Diyos man. Espiritu man ng Diyos. Wag siya tunod o dugo. O din nagpakatao siya. Nanangkin siya sa man ng Berhen. Sa man, sugot ka? Ingang si Mama Mary, yes. O na nga pag say yes ni Mama Mary, powerful kayo si Mama Mary, tungod kay konektaan daw siya sa inahan, sa atong Ginoo mismo. Muna niya, paminaw tas mga Berhen. Ubaw kini ang iyang mensahe alang kanatong tanan nga iyang mga anak. Ano na sa 15 ka mga saad ni antong magrosaryo kada adlaw. Magrosaryo kada adlaw na kinasing-kasing kot. Kami magrosaryo for the sake of compliance lang. Dili na kinasing-kasing ang pagrosaryo. Kaya kung ang atong pagrosaryo di ay kinasing-kasing, doon na sa 15 kasaan. Mutuot ang tao, namusaan na ito, na po nang mutuot sa inahan sa atong Ginoo. Ano man, iya din ang tumana. O kung siya na musaan, mahitabo ang imposible yung panghitabo. Itong dito sa kasalskana, itong example na, sa John chapter 2, 1 to 11. Siya nitabo, nahutag bino ang mga kinasal. Okay, kuyog sa mga ni Kristo mga apostoles. Kuyog po sa apostoles ang mahal ni Berhen. Kinsa nakahurot sa bino. Posible ang mga apostoles. Yan naman, tanawa ng panahon sa Kwaresma, kinsa kusog mo ino? Mga apostoles. Sabi, why, tuba niya ka din. Hindi ako sa butida. Nahunas. Lugang ni Mamadel. So, nita mo, nautag bino ang kinasal. Tingnan naman lang yun, anak, wala na sila yung bino. Kasi tubag sa malagaran. Babae, wala pa maod ang akong panahon sa paghimog bilang. Pero, ni-insist ang inahan sa Ginoo. Di ba libad na? Hindi pa man panahon. Ingon man, ikuhit man malagarin sa mga sulugoon, mga ulipon. Kung sa isugo sa kong anak ha, tumanan ninyo. Ano to? Yang mensahe, sa isugo sa kong anak, tumanan ninyo. Wah, kabalibad ang Ginoo. Bisag dili pa panahon,
nakahinayag o himog milagro ng atong Ginoo. Anong nahinayag siya? Di siya kabalibad ani bayana. Wala atong papakan ng atong mahal nga Birhen. Dili basta-basta ang inahan sa atong Ginoo. Sama siya itong babae, labaw pa, katunga. Sama siya sa pagdugma itong gipusil sa pulis ba? Yung anak, iyan yung minutos. Hangtod sa ilang kamatayan. O sa ito, ang piyata, pagka matay ni Kristo, gigatos man. Sa mahal na Birhen, ang iyang anak. Si Kristo, o yun yung biyahe. Hangtod, namatay ang atong Ginoo. O muna influential kay siya sa kinabuhi. Muna, tinagdutan ron kay maghibaw mo sa saan sa mahal. Human ini, ganahan na mo mag-rosaryo kapag tinudanay mo. Promise na human yung maghibaw mo sa 15 kasaan sa mahal na Birhen. Yata din niya na ito ni Saint Dominic o ni Blessed Alan. Si Saint Dominic, si siya wali, wala siya convert kasi doon sa Saint Dominic. Mama Mary, usapon man ako. Pagkapig sa mga tao, mawak man yung ganahan maminaw. Buring mo yung minaw sa pagtulunan sa simbahan. Itunulan sa mahal na Birhen, si Santo Domingo, sa Santos na Rosario. Isa na, pagampo sa Rosario, kinasing-kasing ngayon, o ang mga erehiya, nakapig sa mga sayop na pagtulon na ng pinuan, mamalig sa simbahan. Pinuon kayo ang isulti sa managalan. Human sa grabe nga debosyon ni Santo Domingo, sa mahal ng Birhen, daghang libo-libo ka mga kalag na manig sa simbahan. Libo-libo ka mga kalag ang namati sa pagtulunan sa Ginoo. Ngunit, ang unang saan sa mahal ng Birhen. Ready na mo? Katog-katubon. Katog-katubon. Kung kahawon na mo na mo, inig ka kumahan. Unang saan, paspasan na ito, kay kidsir mo na Whoever shall faithfully serve me by the recitation of the Rosary shall receive special grace. Kasi ka na? Kadtong mag-ampo sa Rosario faithfully. Nandiyan na faithfully. Na matinadaanan ba? Sa'yo ko naman mga I love you. Mong asawa. Huwag mo na. Ang pinakaligon din na, I am faithful to you. Kaya iyang rin faithfully. Isa ka itong matinadaanan nga nag-rosaryo, makadawat o special grace. Karong kay, example, kapoy na kayo ron. Isimba dyan mo, may special grace. Katungkol kayo ron, luwas sa mamatong. Uy, special grace. Padung na ka magpumot, padung na ka magdumot. Pero, nag-ampo mo kag-rosaryo, pinasingkas. Ala ka doon ang pagdumot ni mo. Wala na ka mugagos sa pagdumot. Wala na ka mugagos sa pagkahiubos ng grabe kayo. Hindi na ka managal sa imong igsuon. Hindi na ka managal sa imong sigli. Ngunit ni bunga, makadawat ng special grace. Despite sa kasakitan. No? Matuman na to, hinay-hinay ang kabubuton sa mahal na Birhen. Faithfully, you can obtain special graces. Ang ikaw, yasahan sa Birhen, I promise my special protection and the greatest graces. Hindi na special graces. The greatest graces to all those who shall recite the Rosary. Sa pala? Makadawat kita o special protection sa mahal na Birhen.
O dili lang special protection, makadawat ba ta greatest graces. Mga dadkok ng mga grasya. Tinuod ba ni? Isultis Berhen. Tinuod. Yan tamang example. Si St. John Paul II, pag-anhin niya din sa Pilipinas, nagtapok ang mga obispo, mga kardinal ng mga Pinoy. Ngayon siya, before pa mag-storya-storya, makistorya sa inahan sa Ginoo. Mag-rosaryo kang tanan. Ang Santo Papa, nagluhudod. Kita mo sa iyo, lingkod naman, na number 4 pa. Si St. John Paul II, nagluhod sa tubahan sa Berhen. Ngayon siya, ang iyang every litong niya, kinasing-kasing din, faithfully, devotedly. Hail Mary, full of grace. The Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Iba mo, nagrosaryo lang sa Papa, nang hila ang mga obispo. Wala sila kasabot. Nagkarami man ang iyang gugma sa inahan. Usahay mo mo usang oras ang iyang rosaryo. Ni St. John Paul II. Kasi saan sa Berhen, kung mag-ampo tag rosaryo, I will give you special protection. Sino ka mo ni Pope John Paul? Netong 1981, doon ay usa ka tao na nasuglag pakutang iyang mundo. Ipusil niya ang Santo Papa. Naigo ang Papa. Tinoon nila. Namatay ba ang Santo Papa? Wala! Kinsay nakaluwas ang Santo Papa. Tubag! Miraculous Mildad. Our Lady of Miraculous Mildad. Atong pagpakan ang atong makay. Ito po sa lawas sa Papa, Miraculous Mildad yun ito. Unya, you can receive greatest graces kung mag-rosaryo ka. Katong nagpatay o nag-attempt pagpatay ni John Paul II, yan ginadto. Iyang ipasaylo kung iyang higakos. O sa kamuslim. E makahimo na ito kung imo-imo lang. Di ba din imo-imo? Yate ka. Pero nahimo to ni John Paul II, St. John Paul II, because of the special greatest graces na iyang naampo. Kita pa to? Kita na. Priso man dyan. Justisya man. Pero wala siya magtumot. I-offer pa siya sa iyang grasya, iyang pasaylo sa mga tao. Wow! Mga amahan, ganyan din ka lang. Gusto mong special protection? Kamoy unang mag-rosaryo. Sa ganyan na po sa mga amahan, mag-rosaryo na tapa. Inurang amahan, kapoy ko, i-apil na to, anak. Tinood, din. Ang amahan dyan din ay, mo'y naligid sa panimalay. Ang asawa, mo'y ilaw ng tahanan. Usahay, ang inahan di kailaw. Yan naman, natumpagan sa haligi. Wala na, ang challenge, kung ang amahan, mo'y mamuna sa pagrosaryo, you can obtain special protection and the greatest graces. Wow! Amazing. Itong pagpakan ng atong manang yung ganun. Ikatulo, nasaan? Samahan ng Berhen, the rosary shall be a powerful armor against hell. It will destroy vice, decrease sin, and defeat heresies. Wow! Grabe niya yun. Ang epekto ni Santos na Rosario. O rin protection nato sa mga demonyo. Ganun ay libot-libot nato. Karong mutluwa. Yung kaduma,
mag-destroy ni sa atong mga paborito nga bisyo. No? I-identify itong bisyo niya, i-mention sa Santos Rosario. Tabangin ko, bisyo ha? Isod ko pag tang ini. Pray the rosary every day. Decrease sin, naghinay, ma-decrease ang ito mga sa defeat heresies, mga sayong na ito, mapalantaw. Iyang hiluan. Wanang ikatulo. Ikaupat, the rosary will cause virtue and good works to flourish. Kato pa, kung sige ka devote sa itong kagalingon sa rosaryo, dili na ka mabalipad sa buon sa imong mama. Ang imo ng mama, mabutdan og sugo. Ma, bingon ka, imong anak, na, panghugas ang tato. Yan mo increase na yung virtue kung maayong buhat. Mama, anong karoon pa magkani sugo? Nakuha na. Wala yung lahin, mama. So, tubutan na yung anak. Will increase virtue and good works. Sa imong pag-alagad sa simbahan, hindi na niya magbagapot. It increase virtue and good works. Grabe no? Pagpangita ka kung na maayong buhay. Muna saan sa bayan. But ayun, it will obtain for souls the abundant mercy of God. Makakita ka sa mga tao na magkapasakit ni mo. Makakita ka sa mga tao na kanunay na kinuhay ni mo. Nagdaot ni mo. Ang imong ma-feel is mercy. Kaluoy. Dili maoy. Mapunog na the abundant mercy of God. So, dili na ka magdumog. Ang anak sa imong dughan, kaluoy, pasaylo, compassion, o pagsadot. Grabe din, no? Yung pag-ikawas nili mo, nato, sa pagdumog. Grabe. Pero kinahanglan, faithfully, devotedly, sincerely, kinasing-nasing ba? Tama yung kuba na to, kasagalan na to, mag-rosaryo, sige, tanaw sa cellphone. Uy, si mag-Facebook, basta lang tikian. Magmaya ka Maria na kung ka sa nasyang ginoo na kagin mo. Napako na ito itong ginong abit to. Wala sa ito, tuwas dito, tuwas. Santa Maria ay nakin ka sa Diyos, iampi mo kami pagkasasala sa oras sa among kamatayon. Amen. Huy, kalimot ko. No? Doon na ba man ay tao dito ubos, no? Naugan. Asa na tanga, misteryo? Chika puto. Ano man, matay focus. Dili ka faithful ang atong oras na gihas dito. Waan pa dyan na ito. Kung hindi dyan na ito ma-receive ang atong ipangayo. Ang adjective gamit sa manipulate, faithfully, devotedly, sincerely. No? Huwag mo na itong i-develop karoon na ng devotion, pero i-develop na ito ang 100% na focus. 100% nga devotion sa mga nagdahin. Ningon sa ninyo, it will withdraw the hearts of men from the love of the world and its vanities, and will lift them to the desire for eternal things. O the souls would sanctify themselves by the merits of the Holy Rosary. Wow. Dili lang dito magplano niling kinabuhian. Mangandoy ini mga butang na niya Labaw pa. Atong mga duyot ang langit nun ng mga butang. Hinay-hinay. Yung mga sa hinay-hinay. So, ayun ninyo. Mag-rosaryo naman mong galing na. So, ayun ninyo na mag-rosaryo ka with the family. No? Yan ang kinasing-kasing yun. So, ayun ninyo. Bisa nyo rin na nagawa. 100% yun. Lord, mag-ikuin. 100%. Gaan kaayo ang inyong anak. So, ayun. Mga pumukasuay, mga 80% lang, o 75%, yung ka-about 75% pa na, 20% plus. Nagkanig is
Pastor mo ko din. So, yan. Pero wala. 100%. Ay mong cellphone, restricted. Yan, focus ka. Padapli na talaga. Ang meron, ikaw sa. Nadawat lang to, pangatong ni pangayo. Mausap ka, ginay-ginay. Dili ka sa. Ika-5. The soul which recommends itself to me by the recitation of the rosary shall not perish. Shall not perish. Dili malaglag. Wow. Dili din malaglag ang mga devoted sa mahal, devotee sa mahal ng Libre. Wow. Atong pakpakan ng atong mahal ng Libre. Ikaw, whoever shall recite the rosary devotedly. Nasa? Devotedly nasa? I-highlight yun na ninyo, no? Hindi lang for the sake of compliance. No? Kundi for the sake of great honor, great devotion to the Mother of God. Whoever shall recite the rosary devotedly, applying himself to the consideration of its sacred mysteries, shall never be conquered by misfortune. Wow. Dili may sudawak sa mga misfortune. Sa misfortune? Mga kaalautan. God will not chastise him in his justice. He shall not perish by an unprovided death. If he will be just, he shall remain in the grace of God and become worthy of eternal life. Kasi pasabot, dili mo mamatay, unprovided death. Dili mo mamatay stroke, cardiac arrest. Wow! Hindi na tayo, sudden death ba? Aksidente, kung aksidente mo ka, di ka matay ngayon. Grabe, no? Dili ka mamatay sa kalit. Wow! Diba? Basta, with great devotion, i-highlight na ka, tinag-alay nga pagpangayo o pag-lusati. Ganahan ba mo hindi mo mamatay ngayon? Uy! Ganahan mo? Amen! Unang mag-lusaryo dito. Muna ni, grabe ang protection na to. Daghan mo mga mamatay na ito tayo. Materan na ito. Naaptik pa kayo. Pero kung grabe ang atong devotion sa galit, kitang ka na nanimba ka ron. Why mamatay? Yan kalit. Wow. Yan naman, ang sumpay. Moni. Yan ang kita pagkamatyon o galit. Niya ang promise sa managatan. Ang ika-7. Whoever shall have a true devotion, faith, devotion, for the sake of compliance lang. Whoever shall have a true devotion for the rosary shall not die without the sacraments, plural, sacraments of the church. Mo, hindi ka niya kalipat yun. Kaya pakumpisan nun pa ka. Wow! Hindud pasangan sa dunia na eh. Kung may bukas pala ron, kaya na may hantukhang ron, tapos sinara ka. Kung mag-umpisal, patay ko ka. Mag-umpisal ron, ulas man lang rin. Basta, we will pray with true devotion to the Holy. Grabe. Ako, huwag mo kukulian isig basa-basa. Katulad ng kumwali, ng tuwang, gabi yung karoon sa dindot kayo balik-balik ko. Grabe daw, mukhaon mo sa Bitson. Yan ang meeting, Bitson ba? Yan ang tinamotro ka. No? Kasi mga ito ni mo, kuha ni mo, kaon ni mo. Yan ang minute ba na rin mo as Bitson ba? Imo po yung pilaan, imo kamot, kalakne. Tinoon nila. Yan ka naon mo, kaya nga magagawa ka na, wala namang Bitson eh. Kung ikaw alam mo kabarkada, iyon lang itilaan ng iyong kamot. Iyon ana sa ang pagpamalandok sa mga saan sa manlagarin, tilae,
Tinapi ang imong kamot. Aron ma-feel nimo ang katamis, ang kalami, ang kalanindot sa mga saan sa mahal ka Ginoo. Amen? Ang pagpapakan ang mahal ng kailangan. Padayon na! Hapit na tamaman! Ikawalo! Those who are faithful, balik-balik no? Who are faithful to recite the rosary shall have during their life and at their death the light of God and the plenitude of His graces. At the moment of death, they shall participate in the merits of the saints in paradise. Makadawat itag kakayag sa Ginoo, iining kinabuhi niya o sa umaabot na kinabuhi. O iining kinabuhi niya, we can receive plenitude, pinakataas na grasya. No? O makadawat itag mga merito sa mga santos. Wow! Kasi ako maligid po sa review lang ninyo dito. Yung pamalandungi, kitang tanan dapat pamalandungi hindi. Lagpas naman na ron. Ang pulong dinasig, lumalaban. Pero ang pulong ng ipamalandungan, magpabilin. Ang sa tao? Ang pulong na dinasig, mulabay! Ang panang-pulong ng ipamalandungan, magpabilin sa atong dughan. Anda pa mo malandong ka rin? Uy, katuog ko namin pader. Katuog mo. Ikasiyam! Pindot ka ng ikasiyam. I shall deliver from purgatory those who have been devoted. Balik-balik na ng term, devoted to the Holy Rosary. Just imagine si Mama Mary, kukuha niya sa purgatorio. Kaya kung si Mio, maluon ninyo. Waon mo karon, hindi ko mag-isa. O nga, ulitaw mo si Mio. Kagandahan ka. Proud bigas na ganoon. Pili kong Mio eh. No? Dahil kung ikan na rin sa simbahan. Di ba, ganahan ka? Ganahan ka, dalagsa mo yung kalipay, yan naman, biglaan kang importansya sa Mio. Oo na. Ang inahan sa tugino. Yan ikamatay na ito. Wow! Ang tagayon nito! Wow! Sikat ka? Yung mga silingan na matay na 100 katuig dito. No? Yan, kaya mo ba? No? Silingan na mo. No? Wow! Bago mo ito na matay. Yung kuya ko dyan, si Mama Mary ka dyan. Ang likuman. Grabe. Grabe ito kalipay. Muna siya, nasaan? Ika na po. Nasaan sa gamin? The faithful children of the Rosary. Nasaan? Faithful nasaan? Children of the Rosary shall merit a high degree of glory in heaven. High degree in heaven. Di ba? Ganahan ng tamalangit. Bisan pagkiprakura ta dito. Pero di kita ordinaryo dito. Kung mag-rosaryo ka, devotedly, sincerely, diri sila. And when you can receive the highest honor, the highest praise, the highest degree in heaven. Wow! Kaya makasunod ng kasmunsipyo, ganahan na lang ka. Kuyaw na lang ka. Pigilo na lang ka dito. Sikat na ka. Nakasunod ka dito. Saan mo tanin? Hindi nila ka-ordinaryo dito sa langit dahil. Grabe, no? Kung may bawa ka niya ba, o di na mga santo, sige, rosaryo. Mother Teresa, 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 sige ko po, rosaryo. Si Padre Pio, sige ko po, rosaryo. Kita! No. Bisa, pagkupot. Okay, bisa mo dahil ka rosaryo, mahadlok ng demonyo. No. Yan, basta may ginaan niya daw. Bisan din ang datang rosaryo, mahadlok ng demonyo. Muna, ka-powerful ang rosaryo. Ika-11, nasaan sa Bethlehem? You shall obtain all you ask of me
by the recitation of the Rosary. Tanan, inyong pangayon sa rosaryo, akong ihatag ninyo. Yan ba man may gani brother? Invite naman may katuig rosaryo. Posible, hindi kinasingkasin ang atong pagrosaryo. Paspas kayo. Magmay ka ba yan? Pag-usantang yan. Kasi Diyos, Amen. Amen. Naman na. Wala, 5 minuto eh. Paspas. Ay, kuskus balungos. Murag palawan. Pero dito na yung anak. It should be 100% yung kinasingkasin. Kaya sa noon sa inyong pangayon, yan hinatag. Si Mama Mary na nagsulti yan. Ako din ako magduda na. Kamu, ayaw naman magduda sa... Ang ika-12. All those, hindi may nindot, magdasig ginagawa. All those who propagate the Holy Rosary shall be aided by me in their necessities. Ano sa to? Ang tanan nga ni dasig sa uwan ni Sayo sa Santos na Rosario. Tananin ang Panginoon. Madawa. Wow. Uy. Ganahan pagkamatugan na. Tingnan dito na nabopas na gadaog tagluto. Ang inahan na mismo sa Panginoon ni Saan. Palihog, isang ninyo ang Rosario. Ipagambit ninyo ang Santos na Rosario. Dasiga ang uwan sa pag-ampo sa Rosario. Kung katong nagdasig sa uwan, dilit kayo makuwangan sa iyang Panginoon. At pagpakan ang mga labi. Gaan ang kumpito lang dyan na para madasig mo. Sabi ninyo, wamang kong magdanggog studio, igaman kong studio. Grabe man na Birhen. Yan to arito, ang mahal ni Birhen Maria. Yan, every time mag-deliverance na, mag-exercise, mayon na demonyo. Ayaw kay paduula ng bayhana. Mga Mary. Handlok kayo mga demonyos man na Birhen. Wow! Yan, tanang panginahanglan sa studio, tuwa, ihatag. Wa ako mangayo. Pero lingon siya, kung inyong ipropagate ang akong Rosario, all your necessities will be obtained. Wow. So, huwag ka mangayo, iyang ihatag sa ato. Ika-13, nasaan sa mahal na Birhen, I have obtained from my divine Son that all the advocates of the Rosary shall have for intercessors the entire celestial court during your life and at the hour of death. Isa pa rin. Yang tanang mga santos, tanang mga anghel nag-ampo nimo sa imong kinabuhi karon ug sa oras sa imong kamatayon. Grabe no? Tanan. Celestial court. Dapat nimo. Approve nimo. Di ba kung approve nimo kanang senador, malipay mo ka. Doon ka sa senador niya. Kung tabang mo bang senador nimo, dali. Kung tabang sa mga congressman, no? Tanan. Sila. Mga naasa. Ako sa atong gobyerno, kung tabang nimo, di ba lipay ka? Successful na imong pa. O sana, entire celestial court mo intercede para sa tuwa. Manang lisod ka balibaran, eh, di po ukod, napig man ito. O di man ini, di ba niya, wa J. Santos gaway devotion, alipay na. Tanang Santos, dunay devotion sa mahal kayo. Wow. Ika-14, kapit na dyan. Ika-14 mo ini. All who recite the Rosary are my sons and my daughters, and brothers and sisters of mine only begotten Son, Jesus Christ. Kasi kasabot nini, pamilya na ta, gitanggo na ta, sa mahal na Birhen. Ang mahal na Birhen, Diyos, imagine na, boy ni angko ni mo. Di ba, kung doon na yung obispo, no?
Mas kapatod, mga almidilya ba? Bishop almidilya. Sus, kapatod. Nangangko? Kapatod, kalino tada. Ano mo na? Proud kayo sila na nahilang bigit sa usa ka tao na nahimo o bispo. Almidilya ba yan sa ito? Ang akong mama ba? Ang pailan? Ano na? Sa kalipad. Pero makaigsunan, dili ikaw ang ni-recognize. Ang inahan mismo ang ni-recognize na to na membro na ka sa among pamilya. You are the daughter. You are my daughters. You are my sons. And you are brothers and sisters of my only Son, Jesus Christ. Wow! Tupakpakan ng atong mahal na Panginoon. Katapusan na dyan. Ang mata na mo. Okay, hapit na mo man. Ika-15, nasaan? Sa itong mahal ninahan. Lingon na mahal na kinanilitan. The devotion of my rosary is a great sign of predestination. Sa may pasabutan ng predestination, ang tanang na devotion sa rosaryo, para lang. Tanan yung mahilang. Wow. Ngunit si San Francisco, mata pa, sige na sila sa rosaryo. Kaya kita kayo, ano ta, active man ta. Bisan na unta, mag-rosaryo ta. Tapusa, na misteryo, kada daw. Di, pada. Yan naman, busy. Busy sa Facebook. Busy sa TV. Busy sa cellphone. Siya meaning busy, being under Satan's yoke. So ito yung meaning busy, tamo ko na ba? Tos ka, being Satan's yoke. Una yung meaning busy. Wala mga pinanggap ko ang katawan sa Diyos. Kung mag-iusan ito sa pag-ampo, dubli ang makabig. Unang makabig, kita. Ikaduhang makabig, ang atong pamilya o tibuok na ito, katiling mo. Niya, human ini akong mani, na doon na yung profess sa pagtuo. Namimbro siya sa kulto, namimbro siya sa protestante. Kanya, karon nabiktima po ni siya o bara. Muni ang mga gawas, ang mga hindi sa isla. Sa tibok niyang lawas. Diba na ito siya karon, hingpit siya balik sa simbahan Katolik. Di ba milagro na? Itong pagpakan na itong mahal na yun. Ang duwa sa hindi sa isla, sa tibuok niyang lawas, so sa duhang katuig. Base ito. Ang hindi nakatambalan niyang hiduulan, ang pansa niyang hidugol siya ni Kristo. Hingpit siya ng gianyo. O uban na ito karon. Usa ka oras sa ito, pero alam. Na karon, sira po siya kato. Kung natupili ka. Hindot na kaya ito, si Nanay Martina. Umakig-ubad siya nato karon during profession of faith. Iyan ang i-profess, ang tinuod na pagtuo. Huwag mo nisangat sa mga galing na ito. Na mamahalig ang mga nanglayan sa laing pagtuo sa tinuod na pagtuo na titukod sa Panginoon. Amen? Yan itong saksihan ang pag-profess ni Nanay Martina ay sa atubangan. Yang i-resign ang ano na sila? David, atubangan. Unin mga gawas ang mga buhig na uod sa iyong lawas. Mga tibos. Mga klase-klase, mga insikto, mga gawas sa iyong lawas. So tinuod niya, dunay, marami. Si Nanay, luya kayo sa una. Karon, tibok niyang lawas, puno sa mga samad, gagmay. Karon, wala na. Ang sacrament o ang ministry ni Kristo may nakapaunit sa ila. Halinay. Halinay, mo i-profess ang atong pagtuo.
Patuo kami sa Panginoon. Iso Kristo ang butong anak sa Diyos. Di anak sa amahan, sa wala pa'y katuigan. Diyos gikan sa Diyos, kahayag gikan sa kahayag. Matuod niya Diyos gikan sa Diyos, ug matuod di anak dili ginuhatos ang kaniya. Sa amahan, pinaagi kaniya, agad mo ang tanan. Tungod ng atong mga tao, ang alang sa atong gawasan, kanahog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya may lawas gikan sa ni Maria maway kinahimong maulay ang himong tanan. Tungod kanato gilansang sa cross kasugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay ug gilubog ug katulong adlaw nga ganaw siya aron matuman ang kasulatan. Isa ka siya sa langit kung nagalingkod sa tuo sa amahan. Mabalik siya na mahimayaon aron sa paghukom sa mga buhi o sa mga ginagawa. Kung ang iyang ginharian walay katapusan, gatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang naghatag og kinabuhi. Nagigikan siya sa amahan o sa anak. Dungan sa amahan o sa anak, isimba siya o hihimaya. Ang isulti pinaagi sa mga propeta, gatuo kami sa Santos Katoliko o Apostoliko nga sambahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayuan sa mga sala. Magapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minantayo sa kinabuhi sa maabot na kalibutan. Amen. Tinugnay. Atubang dito niya itong welcome si Nanay Martina Bete sa iyang pagbalik sa simbahan. Gaan ito sa simbahan papak si Nanay. Welcome to the family. Hingga si Nanay. Ingon ni si Nanay, hapit na ko siya matay. Wala. Hindi ako dili pa magkaandang po para sa akong kamatayan. Pero karon i-extend na, no? Kung ano pinakadako nga pinaskuhan ni Nanay Martina. So, Nay, mukanta ba ka? Yan, God bless, Nay. Yan, palog manilog ka. Ato karong ampo